Muli po magandang araw sa inyo mga kababayan. Ako po si Eli Senador. Ito po si former Secretary Jing Paras dito sa ating programa, Iparas kay Paras. Magandang hapon po mga kababayan. Ado Paglinawan po, magandang hapon po sa inyong lahat. Oy, Secretary, Kado, babiyahin na naman. Sarap ng buhay Hindi na nadadala ito na sobra ng kabulastugan ang kanyang administration. Kaya nga, mayroon na nga talks about destabilization by the armed forces. And, alam mo, hindi lang yan mga armed forces. Siguro makikita mo itong mga bloggers are all against him. Tapos, naghihirap ang taong bayan. Ito, makikita mo dito sa survey, more Filipino families consider themselves poor. In the third quarter of 2023. Galing ito sa survey ng SWS. Pakinggan natin po ulit. Okay. Ito, a social weather station's SWS survey results released on Wednesday, November 1, revealed that more Filipino households perceive themselves as poor in the third quarter of this year, up from 12.5 million in June to 13.2 million in September. So, in the survey, which was conducted from September 28 to October 1, 48% of Filipino families rated themselves as mahirap or poor. 27% rated themselves as borderline by placing themselves on a horizontal line dividing poor and not poor. And 25% rated themselves as hindi mahirap or not poor. Can you imagine? So, lumilitaw, Secretary Jin, talagang mas dumami ngayon ang naghihirap at nagugutom. More than half. And ilan yun? Mga 70? I-add mo yung 75. 45 plus 27, almost 70% Taas. are really poor. And there's a big gap now kasi because of Marcos administration, mga kababayan, makikita mo talaga na binigyan niya ng gusto ng pagkakataon ang mga mayaman na yumaman pa ng gusto. Yung mga cronies niya, binigyan niya ng ganito, pinahiram pa sa land bank, itong Aboitiz, 20 billion ang hiniram. Para lalo pang gamitin ang pera ng bayan na mag-invest sa iba-ibang mga investments nila, mga projects or programs. Tapos, itong mga cronies niya, nilalagay sa pwesto. Kasi mga nagbigay ng campaign funds, binibigyan ng pagkakataon na mag-appoint ng kanilang mga bata-bata sa mga specific na strategic na mga opisina para lalong yumaman sila. Using these people as their mga taga-kuha ng wealth for them. So, ngayon, hindi pa rin natitinag, hindi pa rin natatakot, hindi pa rin nadadala, ito, pupunta na naman sa Hawaii. At balita ko, pagkagaling sa Hawaii, pupunta ng San Francisco. Punta sa US yan, So, dito kadalasan ang biyahe ng Pangulo, but sana kung siya lang mag-isa o dalawa lang sila. Nagdadala yan ng mga cronies. Siyempre, isang buong aeroplano, hindi naman siya maligaya kung siya lang. Pagkatapos ng day's work, happening na yan, party na yan, at so on and so forth. Pero kaya Secretary, wasting our money away. kapag charter, di ba kasi arkilahin mo buong aeroplano, malakihan yan, no? Dolyares. Maraming pera yan. At Pera ng taong bayan. rin nga yung pera ng taong bayan. Ito, ipakita natin. Ayan, no? Philippines, Marcos to visit U.S. Indo-Pacific Command in Hawaii. Ano ba ang purpose mo, Marcos? Philippine President Ferdinand Marcos Jr. is planning to visit the U.S. Indo-Pacific Command headquarters in the state of Hawaii this month. People familiar with the matter told Nikkei. Marcos is slated to stop in Hawaii after attending the Asia-Pacific Economic Cooperation Leaders meeting in San Francisco from November 15 to November 17, the sources said. Can you imagine? Anong palabas ang pinaglalabas nitong Marcos na ito? Pupunta siya dyan sa Indo-Pacific Command, anong
anong purpose mo? Para lang maglustay ng pera? Yung mga military, ano na yan, headquarters na yan, or whatever, arsenals they have in that area, pwede mo naman panoorin yan sa video. Pwede mo na mabasa yan sa mga periodiko or sa mga articles. Dalawa ang kumakalat na balita dyan eh. Ang una ay ginagawa siyang poster boy ng Indo-Pacific Command. Dahil dito sa mga versus China, mga Yes. ano-ano. Yung pakana ng US na gigirahin nila ang China or binuhuli nila or inaano nila yung over China. Taiwan, Over Taiwan. Over the Taiwan issue. So, ang pangalawa ay huwag natin kalilimutan, mga kabansa, that in 1986, in 1986, diyan dinala ang Marcos family Sa Hawaii. para ma-exile. Sige. Okay. At hindi na nakalabas diyan sa Hawaii yung mga crates ng mga Philippine currencies at kung ano-ano pa mga artifacts, na ipinasok nila at dinala nila mula sa Malacanang diretso sa Clark at from Clark diretso ilang sa aeroplano Hawaii. yun na chinarter for that purpose. C1 So, alam mo mga kababayan, talagang dirty tricker ito si Marcos. After beso-beso sila ni Xi Jinping sa China, may mga kano na mga magagaling, medyo na maniobra siya, dinala siya sa Amerika at allegedly, nag-usap sila ng State Department na, boss, you are gonna be our poster boy. You will be, unlike Duterte na anti-America noon or whatever, ikaw yung, kasi may warrant of arrest ka pa yata dito Saka marami silang, at saka, ang dami mong wealth dito, pwede mong bawiin yung wealth na yun. Basta, palaguin mo kami dyan sa Pilipinas, yung EDCA, o yung tapos, bully mo yung China, parang ganon. Pero, hakutin mo na yung, wag lang lahat, hakutin mo na yung mga pinagtataguan nyo, tinago nyo ng mga dala-dala nyo dati, na nasa Hawaii pa. Ganon. Niloloko tayo nitong si Marcos, mga kababayan. Di umano? In fact, Asia Week exposed na magsosoli daw ng 61 billion. 61 billion. 61 billion from estate of President Edrolin Marcos. So, ito na yun. Siguro, what is to stop him na ngayon siyempre sabihin ni Bongbong, ginagamit niyo ako makinabang din ako sa inyo. Isauli niyo na yung mga nakaw yaman ng tatay ko. Di ba? Di ba? Kaya on the return trip Kaya nga ngayon, travel ng travel pupunta lang sa Hawaii, para lang, manood lang noong arsenal or mga theater yun. Equipment lang ng Indo-Pacific Command. Pwede mo yan mapanood sa video. Sa Malacanang, maglagay ka ng malaking TV diyan, mapanood mo na yan. You don't have to spend people's money in that trip, Mr. Marcos. But why are you going there? Kasi hindi talaga makapigilan yung kati ng paa mo na mag-travel. Hindi ko ba nahihiya? Kunwari to see the theater, pero actually, to repatriate. To repatriate the wealth that were bought there before. Yun talaga ang real purpose. Pero, lulustayin ang pera ng bayan kasi magdadala na naman yan ng karami-raming mga entourage. Maraming entourage, kasama na naman yung boyhood friend niya na bagong DA secretary, na kaano daw niya yan, sabi ni Marlica, ka-jamming, ka pulboronic. So,
So, yun po mga kababayan, ang istorya ng bansa natin. Kawawa ang bansa dahil napakaraming problema. Nagbitaw na nga siya sa agriculture, akala niya tapos na ang problema. Ang dami pang problema mga kababayan. Pero dito sa Pilipinas, kadalasan, di ba, maraming proyekto para sa mga basic services ng taong bayan. Laging narinig natin sa gobyerno, nako, kapos tayo sa pondo eh. Pero bakit yung mga biyahe napupondohan? Kaya nga. At saka ito, tingnan mo, why doesn't he address a lot of problems with our export, with our production? Hindi lang bigas. But marami po tayong export, mangga, saging, durian. Ito, tingnan mo po ang problema ng malaki sa ating export business. Bananas from the Philippines are losing global market share. Simbikia Fruit Company Limited, one of the oldest fruit shops in Japan, said bananas and pineapples from the Philippines are preferred by its customers. However, these attributes are not enough to guarantee the local producers would get a bigger share in the fruit market in Japan and other countries. Tingnan mo, the Philippines is losing market share to other competitors such as Ecuador. More bananas from Latin American countries are entering Japan because logistic woes have made it difficult for Philippine exporters to deliver their commitments to foreign customers. Problems related to logistics have been added to the list of hurdles confronting local banana growers who have been grappling with the spike in production costs and the spread of Fusarium wilt or Panama disease in their plantations. The country's banana exports plunged to a 6-year low last year, according to the data from the Philippine Statistics Authority. Eli, ano So, lumilitaw rito na parang may pagkukulang din ng gobyerno. Dapat naalagaan yung mga ganitong industriya. Walang support. Supporta dapat. Ito, nagyabang ngayon itong bago lang kaupo na fisherman magnate na ilang bilyon daw ang isusupport nila sa mga projects sa Department of Agriculture. Manghihiram na naman daw tayo sa World Bank. Mangungutang na naman. Mangungutang na naman daw tayo. Bakit hindi mo pagtuunan ng pansin, Mr. Chu Laurel? Maliban doon sa pag-divest mo, hindi ka pa nagda-divest daw. Maliban dyan, pagtuunan mo ng pansin itong mga production natin for export. Bakit hindi mo yan muna ang pagtuunan ng pansin, Mr. Chu Laurel? Di ba? Ito yung mga problematic na mga sa China. We were accommodated, yung mangga, yung banana. Panahon pa ni, I remember, Ambassador Willie Gaa told me that we had a problem then, but they were able to fix it. Kasi, naging friendly sila sa China. Mawawala lahat yan. Pinakahuli nung yung durian yata yun. Yeah, durian production. China is willing to buy whatever we can produce. So, ayan. Ayan po ang pagtuunan ng pansin. Instead na traveling, alam mo, ito nga yung hindi natin maintindihan dito sa kay Bacoy Jr. President Ramos, President Macapagal Arroyo, except for ERAP, kasi si ERAP panay lasing-lasing doon sa mga barko-barko na yan. President Macapagal Arroyo, they bring the government closer to the people. Pumupunta sila sa mga farms, pumupunta sa mga kinakausap ang taong bayan kung anong mga problema. But itong sinasabi ni Duterte na anak mayaman, ayaw sigurong humipo ng putik. Ayaw pumunta sa mga farms. Ayaw magpagkamayan. Ang style niya, konpiskahin yung mga bigas at i-distribute. Pero nandun lang siya sa syudad. Hindi man lang siya bumisita sa mga farms. Hindi man lang niya magkaputik man lang sana yung kanyang pantalon. Ibang putik yung kulay puti, yung putik na dala-dala niya sa bulsa niya. So ganun po ang klaseng presidente mayroon tayo. He does not mingle with the poor.
Unlike Makapagal, FBR, o lalo na si Duterte. May mamamatay lang na isang sundalo, isang pulis. Nandoon na si Duterte kaagad sa bayan where this slain operatives of our government are there. O, di ba? Ito, anong ginagawa? Mas mahilig siya pumunta sa Amerika, pumupunta sa Europe, pumupunta sa Asia, Singapore. Oo. So, yun po ang kaibahan mga kababayan. So, anong masasabi mo dyan, Ado? Well, lutang, mukhang lutang itong ating Pangulo. Wala pa sa ground, no? At saka, hindi nagbibuild ng goodwill. In fact, hindi mo malaman kung anong sasabihin niya bukas. No? Yeah, kung may sinasabi siya ngayon, wala nang follow-up. Wala nang follow-up. Di ba? Yun lang yung napag-usapan lang yung kanina, yung tungkol sa pondo. No? Na actually galing sa Pangulo yun eh. Yung confidential fund na yun eh. 125 million. Oo. Bakit hindi siya nagsabi, teka muna. Ako nagbigay dyan sa Vice President. Bakit hindi niya Wala siyang statement. Wala. Hiningi yan. Mayroong request niyan at in-approve ko. And that came from my contingent fund. Tsaka dumaan sa tamang proseso. Dumaan sa tamang proseso, and in fact, the DBM Secretary has explained it very well. Now, this is released. This is not a transfer, but it is a release of fund coming from the contingent fund of the President. Di ba? Tapos itong mga leftists, ay talagang hindi nila titigilan. I don't know kung sino nagpipinance dito. Pinailan ng pinailan ng kaso sa Supreme Court. Kini-question. Well, I think this is good also, because this will clean the air. Kasi and expose kung sino-sino itong behind this leftist group that are demonizing the Vice President. Pero dito siguro dapat mismong si Pangulong Marcos Jr. Tapos yung Executive Secretary niya, dating Chief Justice. So, dumaan ito sa legal na proseso, Secretary. Yes, I'm sure that, pero wala kang maririnig sa kanya na utterance na sinasabing, ay, ano yan pinaalam ni ano yan? Hindi, tsaka nag-request in-approve ng Pangulo. Hiniling ni, ano yan, for a certain program in the office of the Vice President. Hindi lilipat yan, pundo na yan, kung walang approval ng Presidente yan. Hindi Pundo ng Presidente yan contingent fund. Doon tayo magkakaroon ng interpretation ng contingent fund. Contrary doon sa pinagdadaldal nitong si Lagman, na nagkunyari pa-leptis pero nakikinabang ito ng todo. Panahon ni GMA, I don't know bakit naging chairman ito ng Committee on Appropriation dahil he shed away his being a leftist. Nakinabang siya ng gusto doon sa becoming the appropriations chairman. So dito talaga lumilitaw Secretary Jicado. Wala, tahimik si Pangulong Marcos Jr. Tahimik. So talagang wasak na yung unity dito. Wasak na yan. Wala na. Alam mo, makikita hindi ko lang alam kung pinag-aralan na ba ito ng ating Vice President. Baka naghanap lang siya ng proper timing or he's in consultation with his father, the President Duterte. But alam ko, hindi naman push over itong ating Vice President. I'm sure she knows what she's going into. Baka nanghinayang lang siguro siya muna na iwanan ito dahil mahal niya yung mga kabataan. Mahal niya yung mga magulang at mga teachers na hindi niya basta-basta maiwanan na lang. So, maybe is already... Kasi alam mo, Madam Vice President, if you hear us out, alam mo na,
pinapaligiran ka na ngayon eh. Ha? Sooner or later, you'll become an ineffective member of cabinet because these people around you, kaibigan kayo personal ni BBM, pero hindi naman si BBM ang nagde-decide. It's somebody else. And kunyari lang yan itong pa-friendly, pero the real story there is that itong may bahay ay may resentment yan kay President Duterte from the beginning. So, deep inside her, hindi ka talaga kaibigan, Madam Vice President. Dahil hindi siya pinaupo sa agriculture. No. Yan ang hirit dati, ha? Oo. So, yun po. So, sooner or later, tapos tuloy-tuloy pa ang demonizing against your father, against you, ng House of Representatives. So, do you think walang interplay yan, yung House of Representatives at saka yung Malacanang? Knowing that the son, si Dick ya, di umano, ay yung pa mismong nagsasabi na there's a person who threatened one of the members. Ayaw niya sabihin yung pangalan. Can you imagine? Maraming nga nagsasabi na ikaw mahiya ka naman, Dick. Ya. Mahiya ka naman kasi yung Presidente Duterte has sacrificed his image, has sacrificed his standing para lang ilibing sa bayani. When Marcos does not deserve to be buried in the libingan ng bayani because of his dictatorship, his abuses to the Filipino people, Duterte took upon himself to receive all these comments against him. Criticisms at pinilit. Hindi ka ba mahiya dyan, Dikya? Di umano? Actually, palagay ko, timing na lang ito eh. Kasi na-launch na ni Sara Duterte yung pinaka-importante, yung matatag curriculum sa Department of Education. Let's find time to discuss that in our future Yes. Tayo, I mean, timing na lang yan. Wala naman, our program, wala naman tayong against the speaker eh. Kasi prerogative niya yan eh. Kung mayroon man silang alitan personal or mayroon man siyang plano sa kuan yan, that is his own that is his own career track. At he's entitled to that. So, kung anumang depensa, anumang gagawin niya, paninindigan niya yan. At if he feels that he's doing the right thing, then let it be. Pero yung mga iba dyan, na nakasaling pusa lang, at katulad ni Gonzales. Magiging raraboy lang. Katulad ni Gonzales. Mabuti sana kung may mga iba dyang congressmen na tatayo dyan. At parang yan mayroong mga kasabihan dyan na mukhang luma na yung yung anagon. Yung anagon ba yung parang sa amin kasi yung corn, yung yellow corn. Sabi, luma na yan. Pag pinipil daw, bata pa pala. So, kabuhok ng sabi nila, pagka tinanggal mo yung yung balat, maayos naman pala. So, kung ikaw isang congressman, pag tinanggal yung pasad mo, malinis ka pa rin. Pero kung pasad mo lang yan, nagmamalinis ka, huwag ka nang tumatayo dyan, di ba? Tama. Di ba? Bakit ka pa tatayo? Matitira ka rin dahil, kagaya nito, mayroon ka palang 612 million na atraso dyan sa ombudsman. Parang di ba nasa Biblia yung pinagbabato na masamang babae, pero yung mga bumabato, he who cast the first stone. Yun.
who does not have should be clean. Yeah. Ah, Yeah. di ba? Oo. Let he who has no sin cast the first stone. Yes, Oo. yun. Parang ganon. So, Okay? So, yun na po ang masasabi natin dito. At, well, Mr. Chu Laurel, alam ko, idolo ko yung uncle mo, si Herman Chu Laurel. Kamentong. Si Kamentong. Yan ay maprinsipyo. Ano nga pala yan, pamangkin niya? Yung uncle mo, maprinsipyo. I have dealt with him at he's really a good fellow. I hope you, maski man lang katiting ng konting dugo ng Kamentong napunta sa'yo, we might feel, confident. Pressure up. We might feel confident, Mr. Chu Laurel. Okay, so maraming salamat po. Muli, babalik kami.